balik na lang mo kwarta eh. Yan ato na po may score nga. Kabalo di mo pinakamilyon ang nakuha ni sa mama. Lawan po. Kapag nagtubig sa ito, may boy. Kabalo mo. Tulog ka trip namin sa Saudi, ihulog na mo ka lang. Dagay dito ulit ko din dito. Ayan guys, may huli na sila doon, no? Ano wala pa? Ito yung ano? Ito yung playground. Nahanap rin ang abot na po doon. Ayan guys ha. Kung magkalansa-lansa na. Okay na. Ayan, pinakamalaki. Sarap pihi. Pihi. Kami ni pieces. Ito sa bininta namin 10 lang. Mas malaki yung natita. Bali yung bininta 10 piso lang. Ayan guys ha. Okay. Ayan na. Ayan yung huli. Ayan na mga guys. Yun guys. Parang surprise yung cellphone mo. Yun nga eh. Hindi. Wala to sa loob. Pero namatay siya. Ha? Namatay siya. Natural. Sige lang mamaya. Ikaw lang malumos. Di ba ka mamatay? Siyempre, pag nalunod ka, mamamatay ka na tao. Ay, masahe nito. Hindi, ibabad ko yan sa bigas. Sa bigas ba? Ah, ganun? Oh, Yan. ayan. Oh, yung gibus ka bro. Madako kang anak. Okay na to bro. Okay na to bro. Parang namamangka tayo dito. Okay na to bro. Oo. Yan, wala na. Lakad rin. Yan guys. Sugo. Dito bro.